Muling nagpaalala naman po ang Pangasinan Police Provincial Officer PPO hinggil po sa mahigpit na pagpapatupad ng mga panuntunang dapat sundin sa mga rally at pampublikong pagtitipon upang mapanatili ang kaayusan at seguridad. Ayon sa Pangasinan PPO ay pinagbabawal ang pagdadala ng anumang uri ng armas o mapanganib na bagay, paninira ng ari-arian at anumang kilos na maaring magdulot ng kaguluhan. Binigyang diin din na hindi dapat isama ang mga menor de edad sa ganitong mga aktibidad kung walang sapat na gabay. Layunin ng pagpapatupad ng mga patakarang ito na matiyak ang maayos, mapayapa at ligtas na pagdaraos ng anumang rally o pampublikong pagtitipon. Hinikayat naman ng kapulisan ng publiko na makiisa at sumunod sa mga regulasyon na kasaad sa batas upang maiwasan ang anumang insidente o kaguluhan. IFM News. IFM News. IFM.